What is up mga karepo? Welcome kayo sa aking panibagong motovlog. So hindi tayo repo update ngayon, no? So kasi mga bago yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Okay, so yun sa mga karepo, no? Sa mga mahilig magmotor dyan at naghahanap ng mura, second hand at installment na motor, ang channel na to ay para sa iyo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button at ang notification bell na sa ganon ay ma-notify pa kita sa mga susunod ko pa ilalabas na repo update. Sa mga hindi nakapanood ng last episode ko ng repo update, ito yung thumbnail niya. So lalagay ko na lang sa description yung link para kung gusto nyo panoorin, i-click nyo na lang. Okay, so bago ako mag-start mga karepo, no, so shoutout ko muna yung mga gusto mo pa-shoutout sa akin. Okay, so shoutout kay Sin Mark Guzman, shoutout kay JJ Bill, shoutout kay Lagalag Pilipinas, shoutout kay Sir Giags TV, shoutout kay Mod TV PH, shoutout kay Nice Moto PH, and shoutout to Deck Rose. Okay yun, sa mga gusto rin magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa comment section para sa next video, isa-shoutout ko rin kayo. Okay mga karepo, mag-start na ako. So mga karepo, no, nandito ako ngayon sa Pecon. Okay, so ang address nila is 2105, 2107 Pedro Hill Street, Santa Ana, 096 Barangay 880 Manila. So ang contact number nila is 82880930. Okay, so yung kasama ko ngayon si Sir John. Okay, isa siya sa mga marketing sales staff nila dito. So yan, tanungin natin kung ano ba yung mga pwedeng requirements kapag nag-avail kayo ng mga motorcycle nila dito, sir. Ang requirements lang naman sir, 2 valid picture, 2 valid government ID, proof of income, proof of billing, barangay clearance sir, saka isang co-maker. Okay, so yun lang yung mga kailangan. Okay, so lahat ng mga motorcycle nila dito is brand new, no? Okay, so made from saan yung mga motorcycle? Singaporean brand po. Okay, so yung mga motorcycle nila is made from Singapore. Okay, so yan, i-check natin yung mga motorcycle na available ngayon dito sa branch nila. Okay, tara mga karepo. So dito yung mga ano nila, no, sa information counter nila yan, no. Kaway kayo dyan. Hello, good afternoon po. Ayan. So yun, dito may mga scooter sila, no. So dito muna tayo start, no, sir, no. So ito yung underbone nyo, sir. Striker 125 po. Striker 125. Sa engine niya, sir? Hard type. Tapos yan, naka-disc brake sa harap, drum brake sa likod. Alright. So yun lang ang ano niya, no. So sa price niya, sir, magkano po yung ang cash price niya? 48,999. Okay. So sa kung kukunin nila ng installment for 36 months, sir? Sa ngayon sir, naka-promo tayo na 1.8 ang down payment. 2.6 ang monthly. 2.6 ang monthly niya. Yun. Pay price siya, 300. Uy, ayos yun sir. Napakamura na sir. Magaan-gaan na rin. So yan, check natin yung unit nila. Ito, meron ditong kulay red, no? Yan, Striker 125. Okay. So yan, Singapore made yan, ha? Ayan, yung pinaka-panel niya, no? Box na ang kulang niya sir, kasi may bracket na rin. Naka-ready na pala yung ano niya, no? Sa may pinaka-grab bar niya, no? Pwede na siyang, ready na siya para lagyan ng box. Okay. So yan, sa naghahanap ng ganitong klaseng motor, meron sila dito at may promo sila. Okay, so available color nila is red and blue. Okay sir, dito naman sir, no? Dito naman sir, Red X125 po. Red X125. Okay, so anong meron dito sa Red X125 sir? Red X125 carb type. Carb type sir? Projector type po yung ilaw natin. Okay, so medyo ano na siya, no? Mas maliwanag na siya. Natin kailangan ng driving light. Okay. Tapos So, disc brake yan, harap likod. pero non-ABS pa siya, no? Standard lang yan. Standard lang, okay. So sa gulong niya makapal, no? Anong size po ito, sir? 130 by 70, 13. Sa likod, mas Same lang, same lang din, sir. no? Okay. Tapos 6.3 yung capacity ng fuel tank. Alright, so sa price naman tayo, sir. Magkano po ba yung ganyang Rev X125, sir? 68,000 po. Ang cash price niya. So pag kukunin nila ng installment, sir, magkano po? Okay sir, naka-promo yung kulay white natin ng blue. Sir. Yes, sir. 3,500 yung down payment, 3,500 din for 3 years. For 3 years. So 336 months siya. Okay.
O yan, no? May rebate pa silang 300. Okay, so yan. Napakaganda ng scooter na to, no? Lapitan natin. Yan. Anong height anong height ng seats nito? Medyo mataas siya, no? Oh, medyo mas mataas. Medyo mataas siya. Okay, sa fuel tank capacity niya, 6.3. 6.3. Alright. So yan, ang ganda ng style nito, no? Bihira yung ganito. Honda Click yung ano niya, Yung C-type ka ba? yung height capacity na ano niya, seats niya, no? So yan, available color nila is white combination ng blue, and meron sila dito na gray, no? So yan, maganda rin tong gray, no? Okay sir, ano pang meron po dito sir? Sir, mini scrambler. So anong model po sir? Mini scrambler. Mini Scramble. Scrambler. Scrambler. Ano lang sir? Hindi ko na nga magsabi sir. Mini scrambler po. Scrambler pala. Okay. Alright sir, ilang cc meron to sir? 150cc. Yan, medyo mabilis-bilis na rin, no? So sa engine niya sir, 150cc, keyless. keyless na siya. Alright. Digital panel B. Oh, advance na pala to sir, no? Okay, ang ganda ng ano niya, no? Forma niya, no? Yan. So, magkano to sir? 79,800. 79,000 lang sir. Okay, so pag ginawa nila ng ano yan, 3 years, magkano po? Yung installment niya, 39,900 na. 900. Tapos yung monthly niya, 2,250. Okay. So yan, may rebate pang 300 sir. 500. 500 dito. 2,550 pa na, sorry. 2.5 yung monthly. Ang baba na rin sir, no? Tapos brand new siya, no? Tapos ang rebate niya is nasa 500. Okay. So yan, no? Check natin. Ang ganda na ito. Ayun, scramble. Okay, sa gulong niya sir, makapal din, kaya lang maliit lang yung pinakano niya, no? Size ng mags niya. Nasa 12 yung pinakamags. Tapos yung sa kapal nung ano sir, nung gulong sir. 137. Same lang din, no? Harap likod. Okay sir, ano pa pong meron sir? Meron tayo sir, Adventure 150. So yun, check natin sir. Ito, same lang din nun, di ba? Same lang po. Okay. Outback lang. So saan yung sinasabi niya sir? Ito. Ganda na ito sir, na para siyang ano na, ADB. Para siyang Honda ADB. Same sila ng category ng ng Honda ADB. Same lang din. Same sila ng category. Okay, so Adventure bike. magkano yung ganyan sir? 138,000 po. 138,000. So pag ginawa siya ng 1 year sir, magkano ang hulugan niyan sir? Yun nga lang sa ngayon kasi sir, we have limited stock po kasi. Kaya Yes, sir. good for cash lang po sa ngayon. Sa ngayon sir, di pa siya ano. So Pero before, meron naman 70,000 ang down, tapos monthly niya 4,500. pero Tapos rebate 1,000. sa ngayon wala pa siyang Sa ngayon, installment, no? Good for cash muna. Cash muna siya. So check na lang natin siya, no? So halos same lang din siya ng ADB, pati yung sa height niya. Sa height, mas mababa ng konti. Mas mababa to. Okay. So yan. 4 dual ABS cannon. Tapos ready to tax na rin. Isa grabber niya, no? Pwede na rin. Okay. So dual ABS na rin to mga karepo. Ayan, murang-mura na to. Ang ganda ng forma niya. Ayan. So yun, ano pang meron sir? Ito yung kanina, di ba? Magkaiba lang ng kulay. Meron pa tayong dalawang unit kaso wala tayong stock yung Victorino 250i. Itong Victorino. So yung ganyan yung magkano sir sa Victorino po? 149 po. 149. Tapos meron ding installment Ito yan may sir. installment of 50% ng down payment 74,500. Okay. As a monthly niya 5,100. So kailan magkakaroon yan sir? Yung ganito. Siguro within this month meron yun. Okay. So yan mga karebo, no, ito yung mga available na mga motorcycle nila, no. Sa mga naghahanap ng ganitong klaseng mga motorsiklo, pwede kayo bumisita sa branch nila, no. At tawag na lang kayo sa contact na ilalagay ko sa screen, no, tsaka sa description. Okay mga karebo. So that's it mga karepo, no. So yan, ilalagay ko na lang sa screen yung mga kailangan na requirements para sa mga nagtatanong dyan kung ano ba mga kailangan para maka-avail kayo ng mga motorsiklo nila dito, no.
So yan, pati yung address nila, contact number nasa description. Nasa description. Okay. So yan, dito na lang sa mga mahilig magmotor dyan at naghahanap ng mura, second hand at installment na motor. Ang channel na to ay para sa iyo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button at ang notification bell na sa ganun ay ma-notify pa kita sa mga susunod ko pang ilalabas na repo, update o motovlog. Okay, so hanggang dito na lang mga karepo. Peace! So ayan o.